Nakuha sa CCTV footage ang babaeng nakatayo at tila'y may pinagmamasdan sa labas ng kanilang bintana. Bakas ang gulat ng babae nang biglang naghabulan ng dalawa at dumiretsyong pumasok sa loob ng kanilang bahay. Ano nga ba ang buong kwento? Nakilala namin ang babae sa CCTV, si Maria Rodessa Adornado. 34 na taong gulang na nakatira sa Purok 6, Batang Pamplona, Camarines Sur, kung saan nangyari ang insidente. Siya lang naman ang nadamay sa away na nangyari mismo sa loob ng kanyang bahay. Ayon kay Rodessa, away umano ito ng mag-asawang si Rogelio San Juan at Meden San Juan, residente rin ng nasabing lugar. Noong October 8 po ng gabi, 7 p.m., dinner time namin yon. Kumakain kami doon sa kusina. Then may dumating na nagtatao po, tumatawag ng tao. Then sabi namin na mamaya na kasi kumakain pa kami. So hindi ko muna sila in-entertain. Nakita ko yung may tao pa sa labas. Sabi ko, tinanong ko kung anong kailangan nila. So yun nga sabi, magpapalaminate. So inopen ko yung pintuan namin. Then pinicturan ko siya. Yun na, umupo muna sila dun sa labas. So nung ililipat ko na sa laptop, may biglang dire-diretsyong pumasok dito sa amin na hindi ko nga kilala dahil madilim din dito banda sa labas. So, then malabo din yung mata ko. Hindi sukat akalain ni Rodessa na mangyayari ang gulo sa loob ng kanyang tahanan. At ang masakla pa rito, pati siya ay magiging baldado. Yan, sa kaman! Inay na ba? Ika na ito, may dalag! Hoy! Maupo ka mo ito! Dahil sa rayot ng mag-asawa, tumamo ng bali sa kamay si Rodessa. Maga at halos hindi maigalaw ang kanang kamay nito. Ang pinakamasakla pa, pati ang kanyang paghahanap buhay ay apektado. Siya ay may negosyo na printing shop na nakapwesto sa loob ng kanilang bahay. At dahil sa lagay ng kanyang kamay, hirap si Rodessa na patakbuhin ang kanyang negosyo, lalo't siya ang inaasahan sa kanilang pamilya. Overthink ako parate. Kasi syempre hindi rin naman ako sanay na walang ginagawa. Kaya naka-open din tong laptop ko kasi may ginagawa pa rin ako paunti-unti. Pero hindi ko talaga siya, kasi hindi ako sanay dito eh. Kaya nagagawa ko lang ngayon, mag-xerox, mag-print, pero mag-layout. Hindi ako trabaho. Sa kabilang banda, personal naming kinausap si Meden San Juan. Siya ang pilit na hinahabol at pinagpupukpok ng kanyang mapang-abusong mister na si Rogelio. Masakit baga po ang pagbuhay kong alangan pag masabi may araw ganyan, may hearing, may kung ano-ano. Magdumang ka sa araw ganyan, pamasahe, kwarta po kay Pon. Mas kay Pon ka nga si Pwede, pinabayaan ko to. Nagkatao man po siya, pero talagang dahil siya nagtutulog. Matao, yun yan, mga yan simana, may simana talaga siyang dahil nagtataw. Nakakuha naman nga po sa katong babae, yun natin sabi ko may kagawad na naman. Mas lalong naglala, kang itong may kagawad na nagtataw. Sinampahan din ni Meden ang kaso si Rogelio dahil sa pambubugbog nito sa kanya. Iyan po talaga ma'am, totally dahil ko yung aram. Ang aram ko po kaya, nagadan si magurang niya. Nasilubong ako pagkaaga. Nalas 10 po ang may naka-extra man yan na nagduman sa arong. Hinanap ako. Kaplanado na. Pag duman po sa rin sa Barandilla, may nagsaymon sa kong mga malihon ko na sige abangan na talaga to. Inanap ako duman sa may harani sa inda. Kaya nga duman po ang mga kaklose ko.
Pati ito may nanay-nanay man ko doon na tigminero. Nagduman, tigtara madapit tatago ako, kung yung sa hinda ako. Hanggang nakasumpungan po ako sa hinda. Pero po ito talaga, dahil ko aram na ning tutubuhon niya ko. Saka dahil ko po nailing ang tubo niya. Ngayon po sa likod, kasi pagtira niya sa kapag, napot niya ako kung ano ang problema ko. Ngayon po ko sa hinda. Sabi ko, inaano ka man? Ano man ang problema mo? Sabi ko nga rin, nagbunot na po siya. Inaroon na dyan. Oo. Nagbutas na, nagtindog na po ko. Naglagatas na hindi ko nga niya po. Tama ko nga. Nagdalagan po ko sa laog ninda. Siyempre po, tama dulag ako. Tabo ba man ako magaling? Tapos tulo pa po kong ate. Paglaog ko sa inda, nabanggaan ko po. Nagkasumpungan kami. Kasi siyempre po, nagbubulong sa dugo ko. Kaya ko naman po talaga, ang iniisip ko kasi, nakadulag ako. Siyempre po, pagdidipinsa ko, sa diri ko na, ano kung pagparapok-pokon mo kukulang ko gano'n. That time nung nag-cover ka, nadaganan mo si ma'am. Dahil po, pagpalaog ko lang po, itong pagdulag ko, nagdaganan ko na po siya, nadapla pa nga ni ko kato, ang ano lang po kato, nakapuatulog ko. Talagang pag-isip ko na, gaganon talaga ko rin. Kaya nagdudulag po talaga kung problema po, nalaman na po. Ako ma'am, sa totoo lang, nadaganan ko siya. Sabi kang aki ko, at ikasuhon mo ko, ano man ang problema kung nga sa iya. Kung totoo siya ko, dahil ko na po ito problema. No? Dahil ko man po aram na mangyayari ito sa mo. Kung nag-iwal kami, talagang obligado ko tako na ano man ang problema. Kaya lang sa mararayan nga niya, sabi ko sa iya, sa mararayan na pag-iribanan kang mga akin, tabarkada man po yan, ang akin ko, asikaso ko man po, tabangan ko man siya. Siyempre, may negosyo siya. Yun man ang ano ko sa Ano iya. lang mangyari? Naging okay man po kami, nag-ano man po ko sa iya, pero po, sa totoo lang, kulang pa man yan eh. Ang importante po naman, dahil ko sa pinabayaan. Maski biktima ako, sabi nga ni kang iba, biktima ka dapat, dahil ako nagano. Ang magbayad yan, siya gumot. Kung dahil ka pigdumanan, dahil yan maano. Sabi ko, yaon na kita dyan. Abukwa ito kang kadakol taram-taram. Saro ka, napiti ko ng pati ko kaya. Gusto ko, kung ano si problema, ang problema, ayoko. Sa ngayon, nagtutulungan ang dalawa upang mapanagot si Rogelio sa mga ginawa nitong problema, lalo't na't patuloy pa rin umano itong nagtatago. Kaya naman hindi na nag-aksaya ng oras ang tabang ora mismo. Agad naming sinamahan si Rodessa patungo sa Pamplona Municipal Police Station upang makapaghain ng nararapat na aksyon. At sa pangunguna ni Police Corporal Veron Tayaan, sumailalim sila sa legal na proseso upang makapagsampa ng nararapat na kaso para kay Rogelio. Hanggang sa pinakahuling hakbang ng proseso, nanatiling nakaalalay ang aming programa upang masiguro na makakamit ni Rodessa ang hinahangad niyang hustisya. Bago pa man tuluyang lumubog ang araw, matagumpay nang naisampa ang kasong kahaharapin ni Rogelio. Sa puntong ito, ang tanging hinihintay na lamang ni Rodessa ay mga nakatakdang petsa ng pagdinig kung saan siya dadalo upang ipagpatuloy ang laban para sa hustisya. Nagpapasalamat po ako dahil hindi kami pinabayaan ng programa. Talagang updated sila, lagi nila akong ina-update nangyayari sa loob ng simula nung nadisgrasya ako. So nagpapasalamat ako dahil nakaalalay sila sa akin dahil first time ko din tong ganto. So talagang wala akong idea sa kung paano yung process, kaya nagpapasalamat ako dahil mas napabilis yung proseso ng pag-file ko ng kaso. May mga sandaling akala natin na ligtas na tayo mula sa anumang panganib. Subalit dumarating pa rin ang mga pagkakataong bigla tayong haharap sa hindi inaasahang trahedya. Sa kabila nito,
tayo man ay naagrabyado, sa huli, mananaig pa rin ang bisa ng batas na kahit sino man ay hindi makakaligtas.